What's up mga paps? Ito muli si J. Khalil nagbabalik. J. Khalil Moro Vlog. So, meron tayo ngayon i-reveal bagong helmet. So, ito ay kabibili lamang kahapon. So, ito yung Nhk Helmet Road Fighter. So, titingnan natin to kung anong mga features nito. And shout out nga pala sa Moto Central, which doon namin binili ito kahapon. So, sa Quezon City, shout out. Okay? So, ano nga ba ang mga features ng Nhk Helmet at anong model nito? Okay? So, bubuksan na natin. Nga pala, updates pala bago natin simulan. Meron nga pala tayong 26 subscribers kahit paano. Thank you so much sa mga nag-subscribe. At kung sino man kayo at nasaan man kayo, please like, share, and subscribe my channel. Okay, Nhk Helmet Moto Vlog. Alright? So, ito na. Ito, may gloves. Mamaya na to. So, ito na siya. Ayan. So, okay, ito yung bag. Ay, lang, isa-isa. So, ano nga ba model to? So, Road Fighter. Okay, Nhk Road Fighter. Then, ang model nito is Nhk GP 1000. Nhk GP 1000. Ayan, so, ito ang model niyan. So, ang size nito is large. Okay, large. So, ang ganda ng, unang-unang ganda ng carry bag. Napaka-sport yan dating. So, para sa akin, napakaganda. Okay? So, most likely, ang mga carry helmet bag natin is black. So, Nhk red with matching black and white. So, parang ang dating is napaka-sport niya. Okay, napaka-sport. So, bubuksan na natin. Yan. Okay, so shout out kay Mami. Sa kanya to. Ngayon, rider na siya. Kasi, naobliga siya magmotor dahil walang public transportation still. Even na GCQ ng Metro Manila. Okay? So, ayan. So, eto ang design. Road Fighter. Okay. So, color pink. Napaka-feminine look. Diba? Napakaganda. Para sa isang rider na babae. This color pink parang napakaganda. So, titingnan natin kung ano mga features nito. Alright? Okay. So, diba? Parang may manual pa eh. Pero hindi ko pala bubuksan po niya. So, ayan. Sisimulan na natin. So, unang-una, yung shell niya is napakaganda ng design. Combination with black, gray, and pink. Okay. So, andito yung tatak. Ayan. Sa likod, meron din. Nhk. Okay. So, alam ko made in Indonesia to. Made in Indonesia. So, nabasa ko na yung ano to kung saan siya galing, made in Indonesia. Alright, so eto, umpisahan natin. Nandito yung air vents. So, hindi siya na-flip, which is meron din. Pero hindi siya ganun na katulad ng ibang helmet na nabubuksan yung air vents. So, dito yung pasukan ng hangin. Okay. Tapos, dyan, which means na dyan pumapasok nga yung hangin. And obviously, sabi ko. At kapag nainitan yung rider. Okay. So, dyan. Then, dito yung parang spoiler ata ito eh. Spoiler. Parang spoiler. So, wala siyang, akala ko dito yung singawan ng init, pero hindi pala reflector pala yan. So, maganda rin pala ang purpose nito.
may reflector siya. So kapag gabi, nakikita siya, nakikita yung ulo mo. Yan, yung rider itself or herself. So ayan, tatlong reflector siya. So dalawa sa gilid, isa sa gitna. Okay. Then itong ano na to, itong panel na to, ano to, sa visor. Okay, so kasi dual visor siya. Ayan. So pakikita natin, buksan natin dito. So pag ito, flinip mo siya pababa, ayan, si visor lalabas. Pag pinush mo naman siya pabalik, pinul mo siya, ayan, wala. Okay, so ganda na features na dito. Napakadali, user friendly. Di tulad ng ibang helmet nandito sa gilid or nandito sa taas, piniflip mo siya. So pag magva-vlog, pagkabit ng camera, pag ma-mounting, pwede dito maglagay. Okay, pero para sa akin, pagka sayang kung lalagyan mo ng mounting ng camera kasi napakaganda ng design. Then sa mouthpiece, ano ba to? Alam, parang nandito yung second air vents niya. So ibig sabihin, pag yung hangin nagre-ride ka, pumapasok din dyan. Okay, so ito yung lens. So wala siyang free lens. Ayan, wala siyang free lens. So single lens lang siya, makapal. Okay, ayan. So andito yung hawakan, or I mean yung pinakapag pinull mo yung helmet, yung iba dito sa atin. Then sa foam, when it comes to foam, napaka-elegant, stylish. Okay. And when you see inside, meron siyang pula with a combination of black, red foam. So napakalambot. Okay, napakalambot. So ito rin yung isa sa magandang klase ng foam style. Okay, so hindi siya very common na foam na magkabila para maipit yung mukha. Okay. So pagdating sa strap, quick release din siya. Ayan. Quick release din. Okay. So ito, hindi ko alam kung ano to. Hindi pa siya tinatanggal eh. Tingnan natin. Okay. So ano siya? Manual. Yes. Manual guide. Yan. So napaka-informative naman ng Nhk Helmet kung ano yung mga features, mga safety precautions nandito. Pero hindi ko pa nababasa kung okay, so manual pala siya. Alright? Okay, so try natin kung subukan natin kung kaso sa atin dahil sa misis ko to. Natin kung kasi pareho kami ng size XL. Yung unang helmet na sinuot niya yung shift helmet ko, yung black. So doon siya nagsimula. Okay, so dahil lang tingnan natin. Okay. Okay, so ayan, as you can see, parang napaka-bulky rin. Tingnan natin kung mag-act. Ayan guys, so kasya din sa akin mga paps, itong helmet na to, so hindi siya mabigat, tama lang sa ulo. Okay, so napaka safety, and tatandaan ninyo yung dito sa strap na yan, adjustable. So
Nasa inyo yan kung gusto niyo adjust ng konti, kasi sa akin parang medyo masikip. Pero sa akin tama na siguro to para in case of emergency hindi siya kagad matanggal. Alright, so ayan. So tingnan natin the closer look with the other views, okay? Alright, so nakita nyo na kung anong klase, diba? So napakahalikan niya para sa mga riders na babae. Okay, so alright, so nga pala ang SRP nito is 3.5, yun. Suggested retail price niya is 3.5, then nakuha namin ng 3.2 na lang. So thank you sa discount, Moto Central. Napaka-accommodating mo. Yan. So, Nhk Helmet. Okay. So, kung gusto nyo mag-purchase ng mga riding gears, dun punta lang kayo sa Moto Central along St. Christopher Street, Quezon City. Malapit yan sa may General Luis. Okay. So, shoutout ulit. Okay. So, ito yung NHK. And one more thing, pinilang ko na rin si Mrs. ng kanyang gloves. So, protective gloves, which is 250. Napaka-affordable, pero stylish din. Okay, so, tinermahan na namin. Okay. So, ang pangalan nito is Duhan. Yan. Duhan. Okay. Teka, nakalimutan ko isuot yung aking helmet. Ay, helmet. Sombrero. At salamin. Yan. Duhan Racing Equipment. So, it's one of a good product that they've been selling. Okay. So, meron siyang grip. Right? Itong mga small dots na yan, ito yung handle grip mo para hindi madulas dun sa throttle or sa handlebar. Ayan. So, strap din siya. Okay, so hindi kakasya sa akin to is kasi medium. Okay, medium. Okay, so ayan. So, napaka-stylish din. So, doon sa Moto Central, napaka-mura din, affordable lahat ng riding gears doon. Helmets, meron din silang brackets, and box. Ayan. So, kung gusto nyo pumunta, nandun lang sila. Open sila from Mondays to Sundays, Mondays to Saturdays. Yan. Okay, so shoutout ulit kay Moto Central. So, yan. Anyway, shout out sa lahat ng mga viewers. So, thank you again sa pagtangkilik ng aking vlog. So, I'm still looking forward for more videos as well para mag-enjoy kayo sa aking vlog. And so, okay, hanggang dito na lang tayo muli. So, this is Nhk Helmet. Stay safe, ride safe. Nhk Helmet Moto Vlog. Bye for now.